Nasa kustodiya na ng Bureau of Jail Management and Penology ang 8 opisyal ng Department of Public Works and Highways MIMAROPA na sangkot sa kaso ni dating Congressman Zaldy Co na may kinalaman sa flood control scandal. Ayon sa Bureau of Jail, mananatili ang mga ito sa kanilang detention facility sa Quezon City habang hinihintay ang kanilang arraignment sa November 27 at December 2. 7 sa kanila voluntaryong sumuko sa Criminal Investigation and Detection Group habang yung isa naman inaresto ng NBI. Samantalang tanging si Juliet Calvo ang pinayagang magpiyansa ng 90,000 pesos habang ang iba nahaharap sa non-bailable offense na malversation of public funds through falsification. Tiniyak naman ang Pangulong Bongbong Marcos na walang titigil sa pagtugis sa mga sangkot sa flood control corruption scandal. Pero nauna yung Mindoro partner kaysa sa Bulacan ha?